Kinanggono ni Winston Michael Mate balita nanggona na laguman na saklon kenda beto siya kitiko. Right bad kini mare kengale ngone kya. Right bad kini. Nisilan di Australia. Ibe. Maka nisilan di Australia. Ay dota babre bab santo na kale bungari mata nisilan ngale ngone Australia. Kenda baya so nangon. No, the balata na buning mane. The grandmother of the guy that gone to New Zealand to study. Koko do grog na. Koko sa grog wachin nando to bale. Sa lako tale dotal na bale, mata to na bale, lako tale dotal na house na. Koko sa lako chiko 1 week. Koko sa singay wala nga ngune kono chiko nona village. Sa mother nona village, koko sa lako tale another village. Sa lako tale dotal na village. Okay, sa koko sa lako New Zealand misala study na. Sa chiko binako ko ngay sa wala nga dora problem sa ningo na ba lelia. Sa ngay boso nona bumbu. Makumbuna sa kere nang uno yang ko na ko sa kita ka chiko Fiji, please just leave it here in Fiji. Don't take it with you to New Zealand, to Australia. Beka dona time ko sa chiko Australia sa uno ningo na sa mother na ningo na may Australia ko sa bela ko New Zealand. Sangay no bumbu ko sa singay kila when you go from Australia to New Zealand, you have to fly on the aeroplane. Koko na naman dito to batanga na Samambula na like Australia when you drinking grog in Nambuan then you go to Samambula. Sangay so na lebu na talo na bango chiko na corona. So ando na nito lala may na koro may nabulaw. May rana. May sana ando na boy junior ando basara nga. Ngune to na koro. Next day sa ngune to may malaki. Kila ba ha? Kuna bongi nga ya si madala ya pa malaki. Nabulaw malaki. Malaki ko sa total naman mamanudas. At saka ba't may binakabakal lebo simbere ko yung lago. Go irabe na dedication go lago bera na maram ni ko bulbulitaki. Right ba't kini bimbiro to na tawaki bow restaurant. Hana? Roto Susana be. Gondo na maram ngo do voltay kakara to na government building. Quando volta que to atunga na balita que sona tamata sin kana bol Macau son sin kana buah kana me multi ethnic affairs ko right man gini ha ko makta kana na kanika kana na tabong ko na di bat kay na si ko mag di si pen lolo makngala ko tanon na sir tabi o sa bola chiko na content ay daki time ko sa reda mo kono content ko sa kilango na di si na basa chiko na Cika ko la kompita sa nga dami. Hindi ba sing level ako mayroon na tamatin na civil sevens. Ba't kayo na public sevens? Ba't kayo na public convenience na may kan? Ano may kan? May kan naman ko tuturang marama. Bani, Yandra, sir, $5 nga, $5. Oy, pika orto tumika mo na container, tara mo na basket. Sa bola siguro na di na si. O juga mo lang gordo na tamat, Ikay na tapong ko Bani tapong ko na di ba't ka na si sorry na di ngo na drumstick kila na drumstick na chicken drumstick ba't ka na tabi apa nito siniya ba nito nasa nga nito na drumstick na nito ang na chicken feet at saka di nanggo na drumstick okay sir maya taba nasi ngo sindon ngo na rice rice ko rin tala do taro ka na rice na tea na chicken rice ko ito na nga sintarwararaw nasi ko rin na chicken rice sini may rice na tea mindondo na ba maapad pa bola chicken thighs sabi bola na chicken thighs THIGH sabi ko nga dondo na bita na tea ngayon bita na si kung itarong ko na maurto ya may bani ito bang ko nga thighs sa nga wrong spelling ko rin pinaka makalip